buhay mga kabeli. Po, morning. Morning mga kabeli. So mga kabeli, nasa ano po kami ngayon? Sa Arayat Public Market. Kaya mga kabeli, mamibili lang po si kabeli. So mga kabeli, dito na natin bibili yung mga kailangan natin lutuin. Dahil sa palengke ng mga bebe, medyo maliit. Maliit po yung palengke, kaya dito kompleto. Whitey. Ayan po si Whitey mga kabeli. Ako ka lang eh. Ha? Malinis siya. Ang dami ko na mga kabeli. Then Betamax. So yung mga kabili, mauna na ako dito. Morning po. Po? Ito, nandito na tayo ating ganda. Yung wings. Dapat ang kinong din eh. Ano mga beli, okay na. So mamimili na tayo ng gulay. Sige na, diretso nyo na yung sa sasakyan. Diretso yun yung aliwagi sa sasakyan. Bota mo rin yung itong pakibayang yan eh. Okay. So mga beli, okay na. Nakapamili na tayo. Diyan na tayo. Hey mga beli, kita-kita tayo kung saan ang event natin ngayon. Makabebe, Pampanga. Yun. Bebe. So Bato. Ayan. Shoutout Bato. Shoutout po Bang Bato. So yun mga kabeli, nasa Santa Ana, Pampanga na po tayo. Ito po yung simbahan. So yun mga kabeli, nasa Santa Ana pa tayo. Napalabas na po tayo ng Santo Domingo, Mexico. Yan po mga kabeli, mag-almusal lang tayo dito ng Paris Mami. So naghahanap kami ng lugaw kaso wala. Ayun, almusal mo na mga kabeli. Yun, Lugaw. Dam. Lugaw eh. Wala nga lugaw eh. Lelot na lang. Wala nga lelot eh. Paris Mami. Yan. Higa, Dam. Na? Mami, pare. Mami. Ano lang. Mami daw po. Kaya pare. Sopas. Sopos. Malapin eh. Mami yapin eh. Yaw mami mo. Mami. Kaya ka ban? Paris Mami yun. Paris. Paris. Betong Paris. Ako mami lang. Mami. Kaya po. Paris. Doon Paris po tsaka apat na mami. Yun. Mami. Pare. Beli, almusal muna tayo. So time check, 5:30 na. Umalis tayo ng bahay ng 3:40 ba yan? Umalis tayo sa bahay. Mami, walang lugaw eh. So pare, sa'yo sila nagkanin. Po mga kabeli. Nasi. Ayun po. Sinangag ba yan? Po. Rice and soy sauce.
Yung mga kabeli, tapos na pong nag-almusal. Diretso na tayo sa event day sa Guagua. Yeah, Ay! thank you po sa pangalmusal. Mga bebe. Mga bebe tayo, mga bebe. Mga kabeli. Yo! Thank you po, thank you. So ito mga kabili, nasa parit na po tayo. Ay malapit na po tayo mga kabili. So mga kabili, dadaan po tayo ngayon sa Dike. Sigurado po yung daan doon mga kabili. Tsaka sigurado mataas po yung tubig. So yun mga kabili, nasa Makabebe na po tayo. Eh shoutout po pala kay Bato kaya kay Tita Tess Lacanlale. So yun mga kabili, papasok po pala sa kanto. Yun, papasok po tayo dito mga kabili. So mga beli, nandito na tayo sa barangay Santa Cruz. Ayan, shoutout bossing. Nay, happy birthday Nanay Mary. So mga beli, nandito na tayo. So yun, gaya ng dati, magagayak ulit. Bababa. So wala si Tres, wala si Jepoy. Si Jepoy sinamahan ng katawan. Si Tres may ano ata sa school. So si Macho Man ang kasama natin. Hello mga kabebe. So umalis kami ng mga 3:40 sa bahay. So dumaan kami ng palengke, obligado. So dito kasi sa ano, medyo maliit ang palengke. Kaya minabuti ko na sa Pampanga para dire-diretso na lang yung ano natin. Ang pamimili. Ano? Ha? Pampanga nga to. Makabebe Pampanga. Yan, shoutout nga pala kay Bato, Kiambao family, saka kay Tita Tess Tita Les Lacanlale. Yan, saka kay Tita Neneng. Yun, sa lahat ng naging subscriber sa viewers namin ng Makabebe, Masantol, yan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng viewers natin. Thank you, thank you. Okay, gagayak lang tayo mga beli. So doon tayo sa garahe magsaset. Nanay Mary. Ayan.
So mga beli, meron tayong nakilalang isang vlogger dito. So Katoto Berto. Tatay ako ni Katoto. Tatay ni Katoto. Ayan mga beli, pag-support natin Katoto Berto. Ayan o. Binigyan tayong sticker. God bless. Hey, daddy ni Katoto. Hello mga Katoto. Ayan, papromote na. Morning po. Ayan. Pag-i-follow na lang po, Katoto Berto. Yung Katoto Berto legs. Ayan mga beli. I-ano natin yung ano mo. Okay, so mga beli, support natin. Thank you. Tito, thank you sa sticker ha. Thank you, guys. Apo. Hindi lang pala ikaw Katoto. Kilala ko po yun. Sa Facebook po yun. Sa Facebook, saka YouTube ata. Okay. Yun. Magandang umaga mga kabili. Maghalo tayo ng roast beef. Titimpla. Yun po. Mustard mga kabili. Mustard. Wala po pong carrot. Liquid seasoning mga kabeli. Seasoning mga kabili. Beli mga kabeli. Black pepper mga kabili. Rock salt. Yun, rock salt mga kabeli. Yun ang kami, ano. Rock na. Sa beli, yun, leeks ang lalagay natin ngayon sa roast beef. Wala tayong, celery. Yun, naubusan. Bili mga kabili, may buto pa. Okay. Okay po mga kabeli. Tapos ito po yung lips. Pero mga kabili, maglalagay tayo ng leeks. Carrots mga kabili. Tapos yun na yun mga kabili, makukuluan na natin. So mga kabili, magpapakalu tayo ng macaroni pasta para sa macaroni salad. Yun. Ilang kilo ito ka to? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam ilang kilo yan eh. Isang kilo. Isang bagsak, Kiko! Yun. So mga kabili, tayo na lang natin siyang maluto, lumambot. Yun mga kabeli. Balikan po natin. Maya maya. Pag malambot na. Mga beli, dahil wala si Jepoy, tayo gagawa ng... Lechon belly mga kabeli. So mga beli, nagugas tayong kamay ha. So yan mga beli, chicken belly 4 kilos. Yun po. Rock salt. Medyo maingay yung natin, pressure cooker dahil Ito po, bubukal na. bumubukal. Nagpapakulo tayo ng baka mga beli. So mga beli, yung timpla natin dito is malat-alat. Pati ito mga beli, yung walang parte ng balat, lalagyan natin ng asin toyo yan. Yun po, black pepper. Maraming paminta, mas manyaman. Yun. Sikat na po sa TV yan mga kabeli. Bakit? Lechon belly. Nagustuhan ni Kuya Kim sa kanya to eh. Si Ma'am Susan. Yun po. So, dapat alam mo. Dapat balo mo. Yun po, nalagay na po ng toyo. Lalagay na po yung bawang mga kabeli. Yung bawang masarap to, Jampol eh. Sarap po yan. Tikman mo nga. Mamaya po. So yung mga beli, yung iwa na to, pwede natin ipasok yung mga ingredients na nilalagay natin. Po, Para mas malasa. mas manyaman. Yun. Si Kumaring Rosemary, yan, kaya pa naman. Konti na lang. So lahatin na natin, Jampol. Yun po mga kabeli. At last po, Ito na. onion leeks mga kabeli. So mga beli, naglalagay ako ng rosemary pag wala tayong tanlad. Pero pag may tanlad tayo, mas okay. Yun po, hindi na maglalagay ng rosemary. So tatalian na natin. Pakita natin, Jampol. Yun po, ganyan po Italia mga kabeli.
Dahil birthday ni Nanay Mary Yun, magluluto tayo. ng Lechon belly. yun. Medyo may kahirapan siyang balutin mga belly, lalo na kung naka-hand gloves kayo. Kaya kami, mas minabuti naming naguhugas na lang kami ng kamay bago namin siya hawakan. Malalati yung taling ginawa mo dyan, Paul. Bitin po pala. Pwede pa yung mga belly. So mga belly, yung tali na to, ito yung taling ginagamit ng naglolongganisa. Kaya kung bibili kayo na ito, netong tali na to, so magtanong lang po kayo sa naglolongganisa sa palengke nyo kung saan nakakabili niyan. Eh kung konti lang naman kailangan nyo mga belly, kahit dun sa mismong suki nyo sa palengke, pwede naman kayong mingi. So ganun lang mga belly, hanggang sa maiulman nyo ng lechon belly na talaga, yung gusto nyong korte, makuha na. Eh pagkita mo cameraman. Po, ganyan po mga kabeli. Okay na. Okay mga kabeli, tapos na tayo doon sa macaroni pasta. Dito naman tayo sa carbonara pasta. Yun. Yun po mga kabeli, may nakalagay na po dyan. Meron na po yan, meron na po yung ano. Na-late lang po ako mga kabeli. Maliit lang po dyan po. Yun. Dami. Dami. Okay. Thank you. Thank you. Yun po mga kabeli. Ayan mga belly, okay, nilit yung belly natin. So ito, makukuha natin sa 2.5 hours kasi 4 kilos to mga belly. Yan, medyo masikip. Okay, tutukan mo cameraman, pagkita mo yung itsura. Yun po mga kabeli. So mamaya mga belly, ikutin natin to pag malapit na. Kunyari naka isang oras na, babalik na rin natin para yung ilalim naman medyo pumula yung balat at lumutong. So mga belly, gagawin na natin itong macaroni salad natin. Dahil unahin ko na to para mailagay mo na sa chiller. Para Lumamig. dumidim na. Yun po mga kabeli. So yun, meron tayong... Ano po yung carrots? So yung carrots natin mga belly, pinakuluan natin to. Pinakuluan natin ng may konting asin. Yun. Tapos meron tayong pasas. Pineapple. Napakasarap na keso. Yun mga kabeli. Napakasarap na chicken breast. Yun po, nestle cream mga kabeli. Go, pabuhos nga habang inaano ko. Sa mga belly, hindi ko... Ano ba tawag yan? Hindi tayo maglalagay ng sugar dito dahil gagamit tayo ng condensed milk. Yun po. Isang lata. Simutin, simutin. So, belly, baliktad yung hand gloves ko. Kala ko... So, lilipat ko lang yan. Mag-hand gloves ko na tayo na ito. So, yung mga belly, hindi tayo maglalagay ng sugar. Yung iba naglalagay ng paminta rito. So, sarap ba? Tayo, hindi na po. Hindi na po. Okay na. Tayo po, opo. Nasa inyo po mga kabeli. Mayonnaise. So yung mayonnaise natin plain mga belly. Real mayo. Real mayo ang gamit nating mayonnaise. So yung latest choice. Napaka
Mahal. Ah, mahal. Kalomati. Kutsara. Tayo mga kabili, ito na. Hindi po mga kabili. So dito mga kabili, i-adjust natin. So maglalagay tayo ng konting Rock salt. para may konting alat po. So ito, pasta nito 1 kilo mga kabili. So pag pinagsama-sama mo lahat yung ingredients nito, nasa 2 kilo po ito. Sarap po. Tukan mo cameraman. Po. Okay na siguro to. Okay mga kabili, na-mix na natin. So titikman na natin itong napakasarap na. Ano po yan? Salad. Di ba fruit salad to? Hindi po, walang prutas yan. Ayun na lang, pineapple. So mga kabili, titikman namin ni Macho Man. Tambagsak! Sarap gawin. Game kayo kabeli. Ay na. Sarap. Sarap. Walang natin. So mga kabili, yung iba naglalagay na ano rito. Yun nga, sugar. So dahil tayo gumamit tayo ng Condensed. condensed, din na tayo naglagay ng sugar. Okay, plating tayo. Okay, plating. Go, dito. Isa pa. So yung mga beli, lalagay muna natin sa chiller to. Pakikilagay natin doon sa rep ni nanay. Yun, dahil birthday naman ni nanay. Happy 92 birthday nanay. Wala sa itsura ni nanay yung birthday niya. Ay yung age. Edad niya. Oo nga po. Napakalakas. Thank you. Yung mga beli, wala na natin yung spicy wings. So yung mga beli, habang piniprito natin yung manok. So dito naman tayo, gagawa na tayo ng sauce ng spicy wings. Ano po, bawang? Hindi pa mainit. Hindi pa mapala, jampon. Ano ba po? Init mga beli dahil mababa yung isa ni. Tapos kulong. Ali. Halik. Init to, tago sa apron yung init. Yung mga beli, lilipat mo dito sa kabila yung ating lutuan dahil mainit. Ano po? Bawang. Diba? Chili. So mga beli, bawang sila. So para, tignan muna natin ng konti mga beli. Tinostan natin ng konti yung bawang. Ano po? Pambas ng oyster. Mga beli, brown sugar. Kaya mga beli, pag naluluto dito, lipat lang tayo ng lipat dito. Yung mga beli, ito yung first batch natin sa fried chicken. So, eto mga Spicy beli, wings. pinakuluan natin para mawala lang yung pagka
Bloody po sa loob mga kabeli. So yun, mga belly. Tapos deep fry natin ng konti. So sigurado luto yung manok natin. Tama po yun. So mga belly, nakatatlo na tayo. Isang lechong belly. Belly, salad, tapos ito. So aning na putahe ang lulutuin natin ngayon. Meron tayo yung belly, spicy wings, roast beef, tempura, Sipweg. sepo egg, macaroni. Ilan po, anin? Yun na, anim na. Carbonara. Carbonara, Pito. pito. So pito. Di ba tayo nasobra? Hindi, double check tayo. Sige. Mamaya, abonado si Yampon. Yun, tayo lahat. Yun na, mixed veggies, seafood mix. Ay, hindi, iba to. Okay mga belly, yan. Shoutout kay Kuya Sanin, Tita Tess na Kalalali. Yun, shoutout po. So, kamag-anakan niya si Nanay Mary. Ayan mga belly, roast beef. 5 kilos roast beef, 5 kilos spicy wings, 4 kilos sipo egg, 5 kilos tempura, 2 kilos carbonara, 1 large tray na macaroni. So yung macaroni natin mga belly, ginawa kong 2 tray para hindi lahat Ay, labas. ang display. Tapos meron tayong 4 na kilo lechon belly. 2, 4, so 7 menu tayo ngayon mga belly. Sorry. Okay na po mga kabeli. Okay mga kabeli. May sorry naman, di ba? Opo, ayos na po Ayan, yan. pagkita mo, ayan, minimix ko na mga belly. Eh mga belly, hintayin ko lang to, tapos minimix din natin to. So yun, tapos okay na tayo. Yun po mga kabeli. Spicy wings. Yun. Yung? So ipapatong po dito mga kabeli. Diyan po ilalagay. Ayan po. Ilalak. Para safe. Yun. Okay mga belly, Bawang. sipo egg. So mga kabeli, sipweg na po. Kaya mga belly, kailangan na bago mag-11, tapos na tayo dahil maglalatag ng lamesa dito sa area na to. Papwesto natin. So, bawang sibuyas. Natural, pag may bawang sibuyas, merong isang bagsak. Ay! Bang. Eh, si Ingo naman, si Ingo. Si Adam. Okay mga kabili. Oh, pakatutok. Yun po mga kabeli, nag-start na po sa tempura. Texas, pura mga kabili. Yun. Chicken breast. Black pepper. Mga belly rock salt. Kaya mga belly, lutuin muna natin ng maigi yung chicken breast bago natin lagay yung gulay. So, okay. Yan, nag-start na sa tempura si Ingo. Linggo. Tapos tayo mga kabili. Yan, mainit sa Pilipinas. Tama po mga kabeli, mainit nga po. Yan mga belly, okay na yung... Okay na. Okay na. Sayote mga belly. So, singkamyas daw, sabi ni Jambanban. Singkamyas. Singkamyas. Mga belly, singkamas. Mga belly, mixed veggies. Mga bele,
ito yung pinagpakuluan ng wings kanina. Maglalagay tayo. Po, stop. Ayan. Chicken stock. Ayan. May mga beli, 4 na kilo to. Okay, balikan natin. Pakukuluan muna natin ang kapaluto yung gulay, mga beli. Tapos, yun na, tuloy-tuloy na to. Ingredients na. Sa mga beli, okay na to. Kulong-kulungan yung ano natin. So, mga beli. Cream of mushroom po mga kabeli. Powder. Powder, mga beli. Pampalapot natin. Po. Ano po yan mga kabeli? Cream of mushroom din po yan. SL cream. Beli fresh milk. Cornstarch. So ito mga beli, masarap to, creamy. Yun po. Ham po mga kabeli. So ayan mga beli, masarap magluto pag di mo tinitipid sa ingredients natin. Tama. Tama po yun. Tomo-tomo. So mga beli, isang chicken powder lang ilalagay natin dahil gumamit tayo kaninang chicken stock. Hindi po may ano po yun. May asin. Brown sugar. Black pepper. Yan o, ganda ng ano mga beli. Pero kulang lang sa lapot. Yun po. Cornstarch. Okay mga beli, titikman na natin. So okay na to. Okay lang na tayo, 4, 3 na lang. Tatlo na lang. Napakasarap. Okay mga beli, kulang lang ng konting tamis. Pero yung creamy okay na mga beli. Okay. Subuhig mga kabeli. Tulak natin mga kabeli para di mahulog. Okay mga beli, yan na, carbonara na tayo. Tapos gagawa na lang tayo ng sauce ng Ano po roast beef. butter. Bawang sibuyas. Yung sibuyas. May mga beli dito, itusutay lang muna natin yung sahog ng ating carbonara. Tapos kukuha lang tayo ng pagkatoppings natin. So ito mga beli, ano lang to, ito yung literal na ginagawa ng mga restaurant na carbonara na ginagamitan natin ng diesel cream sa fresh milk.
So yung iba kasing original talaga carbonara is ginagamitan ng itlog. Yan, mga alam mo na. Opo, may comment. Ha? May comment. Pakita mo naman yung ano ni Kuya mo. Ito po mga kabili. Yun. So yan, shout out mo naman yung girlfriend mo, man. Hello, sa girlfriend mo, Faye. Love you. Anong pangalan? Faye. Faye? Apa. Pag Faye, mabait yun. Mabait po, siyempre. Maganda ba? Siyempre. Eh, sabi mo eh. Yan, shout out sa mga taga-Kabyaw. Boss Noy, thank you sa Islands Vlog. It with firm sa kila Kuya Jimmy. Yun. Yun, sa lahat na lang ng vlogger. Yun po, lalagay na po yung ham. So yun, bukas mga bele, abangan nyo kung sino yung mga bisita namin galing abroad sa farm. Yun, tapos maglalabas na tayo ng sample na pwede natin i-serve sa mga bisita natin sa farm na gustong matikman. Yun po. Lutong ni Jampol. Labo tayo. Lutong kawayan. Red bell. Bacon. Makabili, bacon. Mushroom po. Slice mushroom. Makabili, lagyan natin ng black pepper. Chicken powder para may lasa lang. Okay na, beli. Puputayin lang natin ito. Tapos kukuha tayo ng patatapis natin sa taas. Kaya mga beli, okay na to. So, yun. Okay, okay na tan. Okay mga beli, fresh milk. Banto ka sa kabila ban, lagay natin ito. Yun po, mga kabili. Nestle cream, mapat. Cream. So yung chicken powder mga beli. Oo, ito na yung pinakapampalasa natin, yung chicken powder sa carbonara natin. Dagdag tayo ng black pepper. Di mga beli, pakukulungan ko lang ito kasi maluto yung Ano po, sauce. yung pinakagatas mga beli. Tapos i-mix na natin yung Yung pasta mga kabili. okay mga beli, thank you. Ayos mga kabili. Rika. Rika. Tapos Kuya Fermin. Oo. Ay, Yan. nakikita. So yan mga beli, shoutout po kay Tita Rika sa kay Kuya Fermin. So napakabait na mga kapatid nila tita na nasa abroad. Yun. Mama Opo. Tita. Hello. Sarap. Sa amoy pa lang. So mga beli, ito sauce ng ating carbonara. So titikman na namin. So ito, alam mo na yung lasa nito mga beli. Perfect ko to. Tikman natin mga kabili. Tikman natin mga kabili. Nice po. Creamy. Kaya mga beli, okay na to, basta't naka-standard po kayo. Kung ilan yung sukat na linagay ko, ito mga beli, pan 2 kilos. So yun, medyo malapot-lapot na to mga beli. Mga beli, ito pag lumamig to, yun, malapot. Malapot mga kabili. Mga kabili. Uy. Ay, alalo. Ay, balik ka na. Ala, eke kayo pinggan. Kita bago sila nila. Hey mga beli, okay na to, plating na tayo. Thank you.
Carbonara mga kabeli. Malambot ay ko naman manong makanyang diferensya kasi tinatawa mo naman paretang tayo eh. Kasi ang atin na. So mga belly, tapos na tayo magluto. So yun, inihintay ko na lang yung lechon belly. So time check tayo, 10:20. So 7 dishes na belly na natapos natin ng ilang oras. Isang oras mga kabeli may get. So yun, nag-start tayo ng 9 mga belly. 1 and 30 minutes. Okay, thank you. So mga belly, tapos namin magluto. So nagliligpit na kami kasi itong area na to maglalatag ng mga lamesa para magamit po ng mga bisita. Yun, time check 10:30. So mga bele, ayan na, special shoutout para sa pamilya ni nanay. Panayang pananay. Pero magluto po nung walang alana. Nanay? Nung magluto po nung walang alana. Wala na. Ita mo po talaga yung kahit yung package ta. Pero siguro hindi naman. Marakal na yan eh. Hindi na akong minunay. Yan o, ay tatagdan lang mo. Yun, kailan ba talaga birthday mo nanay? Nung pumirplis, 70. Bali belated birthday. Happy birthday na lang. Yun, happy birthday nanay. Yun. Ay, thank you tayo sa mga anak mo nagpa-reserve neto, nagpaluto. Anong pangalan po? Gerardo. Ayun. Ener ang tawag sa kanya. Kaya Kuya Ener, Gerardo. Asawa niya, Clarissa. Yun. Okay, Yung mga tita. anak ko nandun, yung nagkuhan dito, si Estrella, Opo. si Sagani, at saka yung asawa niyang si Habi. Tapos si Henry, at saka yung asawa niya si Chad. Tapos si Joel, nasa Las Vegas. Joel ang pangalan ng anak ko, yung asawa niya, At saan sila sa Amerika, nanay? California. Oo. Pero nasa California. Nung nandun kami, nasa San Francisco lang kami. Ngayon pumunta sila sa papuntang Baliao. Opo. Parang alam. Matagal ka ron na yun, nagbakasyon ka lang. Matagal din pa, 7 taon. 7 years ka doon. Ay, di nakapagtrabaho ka din doon or Ay, sa hindi. bahay lang? Sa bahay lang. Binigyan ako ako, hindi Wala, ako. hindi kayo nakababalik. Pabalik-balik lang. Pasyal-pasyal ka na. Yun no? So mga bele, si nanay is 92 years old. Wala sa itsura niya yung age niya. Napaka-sexy, napakaganda. Yan. Sabi nga nila, pag palatawa ka, mahilig kang mag-joke, mahilig kang tumawa. Yan, bibi. Ay, hindi ko ako pala tibuhin. Yun, masaya. Sa bahay lang ako magkapon. Yun. Hindi man po ako bababa. Sige, nanay, nasa na yung mga kasama natin? Boys! So, Belly, shoutout muna tayo. Hey, mga Belly, game! Hey, mga kabeli. Against the light eh. Di po, balik, doon po. Yan. Yun, napakapogi mga kabeli. Okay, game! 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 Game, banat! Yalon family, shoutout po. Shoutout po! Bernardita Baluyot and family. Shoutout po! Estrella Lander and family. Shoutout po! Mr. and Mrs. Senner and family. Shoutout po! Mr. and Mrs. Henry and family. Shoutout po sa inyo!
Mr. and Mrs. Isagani and family. Shout out po. Mr. and Mrs. Joel and family. Shout out po. And special mention, Mr. and Mrs. Fermin Yalon and family. Shout out po sa inyo lahat. Shout out Sa po. likod, meron pa yan. Meron pa. Meron pa. Si Mama Rica. Shout out po. Shout out po, Mama Rica. Ma'am Danka. Ma'am Danica, shout out po. Sir Jerome, shout out po. Shout out po. Darling and Tali. Shout out po. Si Tina daw po yan. Yan na, shout out po Lily Ferrer, shout out po. Shout out po. Monica Arasya, Shout Shout out po. Yols Lopez Arasya, shout out Shout out po. Shout out po. Joyce Kitchen, shout Yo, shout out. out po. Shout out po. Armando Tombo, shout Shout out out po. po. Saka sa misis ni Tito Armando yan. Shout out Shout out po. po. Yun na, Luz Sabas, shout out po. Shout Shout out out po. po. Yung saka Katikyo Gaming, Shout out Shout out po. po. Alicia Chua, Shout out po. Ryan Lomibaw, Shout out po. Johnny Montero, Shout out po. Sleepwalk, Shout out po. Bimbi Predo, Shout out po. yun na, Alian Dungo, Shout out po. Ruben Bernardino, Shout out po. Pedela Monera, Shout out po. Belma Kabatuando, Shout Shout out out po. po. yan, Benji Ruiz, Shout out po. Analisa, Elisa Perena. Shout out po. yun, Philip Doplana, Shout out po. Doplana, yan, Philip Doplana, Shout out po. Janice Tioco, Shout out po. Flor Delita, Shout out po. yan, Tito Boyat David, Shout Shout out out po. po. Tito Bert, Mila, Shout out po. Bert Delpin, yan, Shout out po. yan, Mac, shout out sa'yo, Mark, shout out. Shout out po. Johnny Montero, Shout out Shout out po. po. Jueden de la Cruz, Shout Shout out out po. po. Giovanni Cirillo, Shout out po. ano pa? Ay, binabati nga pala namin ng belated happy birthday yung nanay ni Ate Janet, nanay Tita Janet. Yan, belated happy birthday po. Belated happy birthday po. Belated happy birthday po. Nay. Pasensya na, nakalimutan ko yung name mo. Yun. Sino ba? Shout out po. Pansit. Biyot. Yung pansit niyo? Okay na. Okay mga Beli, bibigay na natin kay Katoto ang ano natin, ang camera para salubungin yung mga bisita dito. Yan, thank you po. So mga kabelit, na po? Sipweg, spicy wings, tempura, carbonara, tsaka roast beef. So mga kabeli, nilitsong belly po nakasarang pa. Tapos yung salad nasa taas po mga kabeli. Ito po yung backup. Dumadating na po yung mga bisita. Meron ka na siguro. Yun naman dito. Ikaw yung may comment kayo kasi yung ano. Makulok na kayo. Pinatino pala rin. Nakakpa mo. Pakain mo lang kita ba? Ay, Jerome, palit mo na yung gatas ko. Palit na yung trip. Hello, mga kamag-anak. Balik mo na sa amin. So mga kabelit, na po mag-start po silang kumain. Kaya magtatakal po pala sila paring Ingo. Tsaka si Banban. Ayan, sila po magtatakal mga kabili. Roast beef. Okay. Metong ka niya. Dali. Okay, Metong na pakpak. Ay, pakpak. Yan yung metong ka niya. okay pa yaw.
Alam nila ano? Malambot lang. Alright. Yan may kainin pa. Kabayo. Right. Right. Kata mag-isa pa. Ano naman ining matulong-tulong ngayon eh. Kaya po yan, mga parsley. Mas hindi yung parsley. Eh, paano? May tao na kayo ting allergic ng parsley. Kaya lang may libutan niya ka. Tinggal masyado ka lang. Ano pa siya? Saan po yan? Aray ko! Nantay, untay. Saan ka lang kalambot sa ni Kaya eh? Eh, di pa siya. Saan ka mo? Ay! Ibusa rin ito, Kaya. Mamo! Ay, nagkabangis kayo kasi Kaya eh. Ibusa rin ito, may katako. Ayan. Ay, kasi naos na ako niya na ko. Tangan to you. Sabi ko. Kasi mangailangan na pa kung ito yung tangki. Ito kung nga para matangki na yun. Sabi ko ito nga yung mapakwagi. Sige ha. Masabihin ko eh. Magtaya ka kasi mataas ang putang netang alang de la Cruz. Malapit sa ating emergency. Bayo emergency. Bantay kayo. Ito ang makaligtani. Chicken spicy. Ha? Chicken spicy. Ewan mo. Ilatante. Dito kasi yung tao pa sa pipa ng tangki eh. Mami yan? Roast beef. Pwede naman chicken mo lang ng piraso. Sauce mo rin ito po. Ano yung gawa? Lalo ini. Carbonara. Hawa. Carbonara may kanak. O yun lang. Roast beef yan po. Ano yung iwa? Roast beef yan po. Kaya pagdagdagan mo, yan ka na ito yung mga lasa. Ay, katoto. Ano? Okay, thank you. Kabelia po. Papakaroon po mo. Sasama na po nito po. Pangkabas. Mula mo. Ano ngayon? Paro yung budak po. Gulay. Ang gulay. Ano yun? Gulay? Roast beef yan po na. Iya po. Magpapaya. Oh, ako ang bulit. Gulit. Sige. Ito lang na. Carbonara. Roast beef po. Ano yung roast beef? Leo, awak na tayo. Chicken spicy. Tempura. May sauce na po ng tempura. Paparsin po, chicken spicy. Paparsin po. Meto po para. Taulo rito yung bangka niya. Pwede kaya ta? Sige po. Hindi na kita. Roast beef na. Chicken spicy. Itong ba? Sauce na. Ngayon ang tempura sauce. Ito na ito paro yun. Hindi yun. Hindi tayo. Hindi yan po paro. Ito plan na eh. Roast beef ka na. Chicken spicy. Roast beef.
po mga kabeli. Anak ko. Punta kayo sa. Wasa. Yun na lang. Seryo. Nasi pa na yan. Lagi lang nito. Yan spicy po. Si Boy po, kaya ko ba? Sino? Hello po. Excuse po. Yan na. Kamusta naman po yung pagkain natin, tita? Masarap. Masarap. Okay. Yan na. Baka pwede po. Pura masarap yung Oh, thank you po. Baka pwede po pabati si Nanay Maria ng happy birthday. Happy birthday ng Mary. Wish you a good health. Yun. Hello po, Nanay. Happy birthday! Ipag ko yan, ipag. Sipag po. Kapatid niya yung asawa ko. Opo. Happy birthday, Mary! Yun. Thank you po. Happy 29th birthday! Ano? Hello po. Hello po. Happy birthday, tita! Thank you po. Wish you the best! Yun. Thank you po. Model! Thank you po. Hello po. Mas mo na lang sa kabilang ano. Yeah, thank you po. Ayun. Yun, excuse po. Yan, boss. Hello po, tita. Ayun. Kamusta naman po yung pagkain natin? Nabubulunan sa sarap. Yan na, baka pwede po pabati si Nanay ng happy birthday po. Happy birthday, Dangmer! Oh, saan makakarating yan? Sa YouTube po. Sa YouTube. Oh, sige. Pag nagpa-catering kayo, dito na lang ano, kay ano to? Kabeli po. Kabeli po. Kabeli. Yun. Thank you po. Hindi po. Sarap, hindi kayo lugi. Thank you po. Hello, boss. Happy birthday. Thank you, boss. Yun. Hello po. Yan ah. Kamusta naman po yung pagkain natin? Okay lang po. Hello po, Nanay. Yan ah, baka pwede po pabati po si Nanay ng happy birthday po. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yun. Ay, masarap ang pagkain. Thank you po. Thank you po. Enjoy po. Masarap yung ulam nila. Masarap ang ulam. Siyata, masarap ang ulam. Thank you po. Thank you po, Nanay. Yun ah. Hello po. Hello, boss. Kamusta na pagkain natin, boss? Ayos lang, masarap boss. Yun. Yan ah, baka pwede po pabati si Nanay ng happy birthday po. Happy birthday po. Yan, Nanay Mary po. Nanay Mary. Yun. Hello, boss. Thank you po. Enjoy po. Darling eh. Ay, si Yun. Darling pala. Hello po. Kamusta naman po yung pagkain natin, tita? Masarap. Ay, katoto, Merto. Hindi po sa ano po to, sa Kabeli po. Sa kabeli. Opo. Kamusta po yung pagkain natin? Ay, kamusta ka? Masarap. Masarap. Kalasan dyan na pa. Yan, baka pwede po pabati si Nanay Mary ng happy birthday po. Happy birthday po, po Mary. Yun. Happy birthday po, po Mary. Alam Yun. energy. Ate, ba't pala si ate? Happy Mary. Shout out, Happy Mary. Sabi mo. Yan, sige po. Enjoy po. Ba, babagsak ka? Ba? Masaya lang po. Pambuhay! Koy dam. Boys and mo. Bagay ko dam.
Ay, ito na ba, boss? Ay, Louie Dotan. Kaya po, chicken. Alin ka namin mga yan? Ay, dito sauce. Roast beef, sir. So, ayan na, roast beef. Kaya ni Yuli luto na eh. Opo. Nigising palas 12. Bakit? At garang mana kalayangan ko naman ng pader pero tang luha ka rin makito galing agaw ay palaliwan de siting din balay lang mani wala Ay, full sauce na ganito. Roast beef. Salamat pare. Tara na eh. Si Poyek. Yun po mga kabeli, si nanay po yung may birthday po. Sauce na eh. Happy birthday to you. Nahawa niyo po yung sauce na nito. Yun, mga kabeli, chumbili. Crispy po yan mga kabeli. Yun, hello po. Excuse po. Yan, nakakamusta naman po yung pagkain natin, Tay. Okay naman, masarap. Yun po. happy birthday mga Yun. Masarap ang pagkain na. Yan po si nanay. Sige po. Yan, pabati naman po si nanay ng happy birthday po. Happy birthday, ma. I love you, ma. Happy birthday. Yun. Hello po. More birthdays to come. Thank you po. Sambal lang talaga. Roast beef lang. ano yung roast beef Ano po? Baka po. Wala. Tapos sana ka. Kasarid po sana. Yung po kayong babo ano. Pagkakaso lang po. Ayan yung sauce po lang. Yung tempura. Hoy, tataw, tapa ka yan. Hindi follow tayo yan. Kung may misty ka. Uy, apayak premier eh. Pupunta ko po nung ate pong available yan eh. Sticker na yata. Satap nyo ba? Satap nyo kayo. Sauce po nila ng tempura. Po mga kabeli. Toto. Tony po. Toto. Po, ni chumbili. natin o dati tinagkay niya. Ay, legit lang. Salamat Oh, po. awakan mo na. Galing kina mama mo. Sige po. Happy lang kaya mo rin balutin mo. Darling. Huwag mapapay. Ano ba? Pag gawin na natin.
Ano hindi po ulit yun? Siya po. Ito na. Makakaya pa ito. Okay na. Meron maroon na. Alin na. Yan. Kailangan Jerome. Video. Ito sir. Yun. Daw po. Yan, kamusta naman po yung pagkain natin? Birthday! Simot na simot! Yun. Baka may gusto po kayong shoutout. Shoutout! Yan na pangalan mo. Ha? Ay! Ay! Shoutout na pilas mo! Shoutout na ako! Okay na po. Thank you po. Hello po. Yan, kamusta po yung pagkain natin, nanay? Okay po, masarap. Thank you po. Pwede pong pabati si nanay po ng happy birthday po. Merry happy birthday! Yun. Thank you po. Enjoy po. Thank you po. Happy birthday! Apakabsino kami. Manyaman rin kayo ang pamangan. Sana di na lang po makabalo. Yan niya akong ginabata. Atakman minanawal na kaniling luto. Thank you! Thank you po. Madikuha na yung kanong 100,000. Malapit na, malapit na. Baka 92,000 na rin. Nano. Maganda. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Kumpleaños feliz. Happy birthday. Kahit po. Spicy wings po. Ano po yan? Maparas yan nga. Ay, ito ligay burin mo para. Ano tanong? Cha! Ano ligo niya po ma? Chipyatan ko yung papitingwado. Kung tempura. Sauce na diniti. Dito po. Araw lang po. Metong pa. Macaroni salad. Carbonara. At yung po yung tatay, yung mother po yun. Lechon belly ako.
Matry nga pa yung medong. Ay kaya sabi ko maparasagya kayo. Opo, balik ko. Yun. Hello po. Hello po, ma'am. Kaya kamusta naman po yung pagkain natin, ma'am? Masarap. Sige po. Hello po. Baka pwede po pabati si Nanay Mary po. Mabati ka nga po, Mary. Happy birthday. Happy birthday, Tita Mary. Mother, happy birthday. Ayun, thank My you po. second mother. Thank you po. Wala na kaming mother kasi. Happy 92 ba? 92? Po. Happy 92th birthday. 92nd. Masarap ang food. Thank you po. Hindi po. Hello po, Nanay. Ay, daw po. Tamer, malakas ka para. Hello. Hello po. Ay, Tito, kamusta naman po yung pagkain natin, Tito? masarap. Yun. Baka pwede po pabati din po si Nanay ng happy birthday po. Hi, Ma. Happy birthday po. Thank you. Thank you po. So yun mga Beli, tapos na rin kumain at magpapaalam na tayo. Tara, paalam na tayo. So mga Beli. So yun, Nanay. Nanay Mary. Ay, Kuya Pervin, paalam na tayo. Boss, una na po kami. Thank you. Paalam lang kami kay Nanay. Dali lang. Apa. Sige. So, Beli, magpapaalam na tayo kay Nanay Mary. Yan, Nanay, happy birthday po. Ayan, mula sa Kabeli. Happy birthday. Ayan. Thank you po. Ayun na po. So, ayan mga Beli, pasalamat. Apo. Ayan, si Father po. Ayan, hello po, Paris Priest. Ayan. Oo. Malay nyo, makarating kayo ng Cavite, kayo mag-cater. Opo. Sana po, soon. Pero, yan, nakakarating po kami hanggang Quezon Province, Father. Layo? Para sa feeding. Nagpipiding po kami, nagpapakain kami ng mga bata. Program? Yan, Very good. Laguna, Batangas, yan nakakarating po kami sa mga charity work na ginagawa ng team. Cavite lang ako eh. Hindi po, mas madali po siyang puntahan, Father. Oo, Skyway lang eh. Opo. Baba mo sa MCX, dun na. Opo, yun. Yan. Sana po maiset natin kahit mga charity work. Oo. Thank you po, Nanay. Happy birthday po. Salamat ha. Good luck. Opo, maraming salamat po. Hoy, batiin niyo naman. Nanay Mary, happy birthday po. Thank you, thank you. Thank you po. So yun mga kabeli, pauwi na po kami. Yan ang sabihin na po yung mga kabeli, yan po. Yun. So yun mga kabeli, tatapusin na po namin ang aming vlog. Ingat na lahat. God bless all. Di pa. Game, magic word. Ingat na lahat. God bless all.